Po ay buwan ng Mayo at yan po ay galing sa Latin na Mayus. At buwat din sa Greek god, goddess na si Maya. Si Maya daw na Greek goddess ay nirape ni ni Zeus. Si Zeus ay god of the sky, lightning and thunder sa ancient Greek. So na ni-rape siya, nabuntis siya, nang anak siya ang pangalan ay si Hermes. Si Hermes ay yung ancient god ng trade, ng wealth, ng luck, ng fertility, animal husbandry, language, thieves and trouble. Dalitong si Hermes na anak ni Maya ay biglang lumaki at isang gabi siya ay nagcrawl. Pagkatapos ay ninakaw niya yung property ng kanyang half brother na si Apollo. Hindi naman niya inamin, kinampihan naman ni Hermes, ay ni Zeus, itong si Apollo. So ito yung mga Diyos-Diyosan na mga Griego noon na makapangyarihan pero maraming mga immorality. At yan din ang maraming mga Diyos-Diyosan sa ating kapanahonan. Sabihin ko sa iyo, mga kapatid at mga kaibigan, ang Diyos natin ay contrast ng lahat ng mga idols, ng mga Diyos-Diyosan. Sapagat ang ating Diyos ay absolute ang kanyang sovereignty, ang kanyang kapangyarihan. Sabali, siya din ay moral, siya din ay righteous, siya din ay banal, kagaya ng ating nabasa sa banal na kasulatan. Ang ating teksto ngayon, yung unang binasa natin sa awit 99, sa awit 99, na kung saan ay tugon sa problema ng Psalm 89, sapagkat mukhang, mukhang nag-fail yung tipan ng Diyos kay David, yung collapse ng Davidic dynasty. At ito ang sagot, ang Panginoon ay Hari, siya ay tapat, siya ang makapangyarihang Diyos na sinasango, sinasagot dito sa book na tinawag na enthronement. King. The Lord is King. He is sovereign. He is in control. At hindi siya nagbabago magpahanggang ngayon. Narito muli ang salita nang Diyos. Sa umagang ito, awit 99, 1-9, ang Panginoon ay naghahari. Manginig ang taong bayan, siya ay nakaupo sa mga kerubin. Mayanig ang lupa, ang Panginoon ay dakila sa Zion. Siya ay higit na mataas sa lahat ng mga bayan. Purihin nila ang iyong dakila at kakilakilabot na pangalan. Siya ay banal. Ang lakas ng hari ay umiibig ng katarungan. Ikaw ay nagtatag ng pagkakapantay-pantay. Ikaw ay nagsagawa ng katarungan at katwiran sa Jacob. Purihin ninyo ang Panginoon nating Diyos. Magsisamba kayo sa kanyang paanan. Siya ay banal. Si na Moises at Aaron ay kabilang sa kanyang mga pari. Si Samuel ay kabilang sa mga nagsisitawag sa kanyang pangalan. Sila ay nagsisitawag sa Panginoon at kanyang sinagot sila. Sila'y nagsasalita sa kanila sa haliging ulap. Kanilang iningatan ang mga patatoon niya at ang tuntunin na ibinigay niya sa kanila. O Panginoon naming Diyos, sinagot mo sila, Ikaw ang Diyos na mapagpatawad sa kanila. Ngunit isang tagapaghiganti sa mga maling gawa nila, purihin ninyo ang Panginoon nating Diyos at magsisamba kayo sa kanyang banal na bundok Sapagat ang Panginoon nating Diyos ay banal. Ito ang ikatatlo sa tinatawag na sa Salmo na kung saan ay pinapahayag, ang Panginoon ay naghahari. Psalm 93, 97 at ito sa, sa 99. Itinataas ang hari. At mayroong tatlong bahagi ito. At sa huling mga bahagi, ng pagkakahati-hati, tatlong beses binabanggit ang Diyos ay banal, ang Diyos ay banal, ang Diyos ay banal. Ang tamang tugon sa Diyos na naghahari at Diyos na banal at Diyos na makatarungan. Diyos na nagpapatawad. Tayo'y sumamba sa Kanya. Yumukod tayo sa Kanya. Purihin natin ang Diyos. So yan ang kaibahan sa mga Diyos-Diyosan kahit ng panahon na isinulat ito sa panahon ni Moses. May mga tinatawag sila sa Babylonia na Marduk is king. Sa mga Assyria, sa Assyria, si King Ashurbanibal, supreme sa national god. At sa Egypt naman ay si Osiris the King. Ang Diyos ay nagpapahayag na iba siya sa lahat. Siya'y banal. Siya lamang ang tanging tunay at buhay na Diyos. Banal. Hiwalay sa lahat ng kanyang nilikha. Unique sa kanyang kabanalan. Iwalay sa mga nilikha ang man nilikha. Sabi ni David Wells sa kanyang aklat na God in the Wasteland, Diyos sa isang lugar na barren, na desert, no man's land. Ito yung observation niya sa modernong panahon natin sa church, churches. Churches. Sinabi niya we have turned to a god that we can use rather than to a god we must obey. We have turned to a god who will fulfill all our needs rather than to a god before whom we must surrender our rights to ourselves. He is a god for us for our satisfaction. Not because we have learned to think of him This way, through Christ, because we have learned to think, think of Him this way, through the marketplace. In the marketplace, everything is for us, for our pleasure, for our satisfaction. and we have come to assume that it must be so in the church as well. And so we transform the God of mercy into a God who is at our mercy. At dinugtong niya sa ating panahon, the modern church is infatuated with the love of God and embarrassed at His holiness. We are more enamored with the therapeutic and psychological uses of God to provide us with inner peace than we are with the fact that He is holy. And therefore, we must be holy. And if you do not revere God as holy, then he rests lightly on us. We take him or leave him to the degree that we find him useful. And then siya nagpatuloy, holiness is what defines God's character. Most fundamentally, and vision of his holiness should inspire his people and evoke their worship, sustain their character, fuel their passion for truth, and encouraged persistent in effort to do his will and call on his name in petitionary prayer. Tama ba ang kanyang observasyon na ang mga tao ngayon, ang mga sumasamba ngayon, ay may ibang idea sa Diyos. Mas gusto nila lab, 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 lab. Pero pagdating sa ang Diyos na parehong tunay na pag-ibig at tunay din na sa sapagat siya'y banal, banal, banal. Ayaw mapakinggan. May kinakausap ba ako ngayon? Gusto mo lang pag-usapan ang pag-ibig ng Diyos para sa iyong sariling consumption, kagaya ng palengke. Pero pag kanyang hinihingi sa iyo, magpakabanal ka sapagat siya'y banal. Itong kabanalan ng Diyos, na naghahari ito ay napakamahalaga sa mga tao niya sa kanilang pagsamba sa kanilang mga karakter sa mga ugali mo sa iyong passion sa katotohanan hindi kasi at sa ating maalab na pananalangin kaya itong awit na ito ay taman tama sa panahon na nasa quarantine tayong lahat. ECQ, GCQ. Gusto ng Diyos, tumahimik ka. Tingnan mo ang sarili mo na nilikha na bawat hininga ay nasa kamay niya. At kung mayroong kang ibang ID ang Diyos, putulin mo, baguhin mo, bumalik ka sa Biblia, ang salita ng Diyos. At dito ay may mensahe sa awit 99 na ang Diyos natin na soberano na naghahari ay banal, matuwid, makatarungan, sa makatwid, dapat tayong yumukod, magpuri at sumamba. Yun ang dapat na motibasyon sa atin sa pagsamba sa Diyos na naghahari noon, ngayon, at magpakailanman. Iba siya sa lahat. say banal, banal, banal. Sa makatwid, dapat tayong magpakabanal. Alalahanin natin ang Diyos na ito na nagpahayag sa lumang tipan ay tunay na hari at ang kanyang paghahari ngayon ay sa kanyang bugtong na anak ng ating Panginoong Heso Kristo. Nung siya'y namatay, siya ay itinaas bilang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon at siya'y muling babalik at sa kanyang pagbabalik, hahatiin niyang lahat ng tao sa kaliwa ay mga kambing at sa kanan ay mga tupa ng Diyos. Saan ka ngayon? Nawa ikaw ay yumukod sa Kanya. Nawa ikaw ay tumalikod sa iyong mga maling idea. Bumalik ka sa Kanya. Tatlong bagay ang gusto kong magitin dito. Ang una, ang Panginoon ay nagahari sa kabanalan. So sambahin natin, siya ng may paggalang. Verses 1 to 3. Number 2, verses 4 to 5, ang Panginoon ay naghahari sa kabanalan ng may katuwiran at ng katarungan. Sambahin natin siya na may pusong may mapagpasakop sa kanya. At ang panghuli, ang Panginoon natin ay naghahari sa kabanalan ng may katapatan at ng may kaawaan So sambahin natin siya ng may malapit, intimate na relasyon sa Kanya na may pananatiling paggalang. Yan ang una. Ang una, ang Panginoon ay naghahari sa kabanalan. Sa banal, banal, banal. Kaya dapat natin siyang sambahin ng may paggalang. Alam nyo, maraming mga pinuno na makapangyarihan ngayon, mga dinidiyos. Isa sa limbawa noong May 3, pareho ng araw na ito, 1946. After ng World War II, ay sinimulan yung Japanese war crimes sa Tokyo, Japan. At marami, marami ang naparusahan. At isa dito sa pinapangambahan ay si Emperor Hirohito. Pero sa kabutihan palad sa siya'y sumisimbolo ng pagkakaisa ng Japanese and conservatism. In his parish, ng U.S. Pero before that, si Emperor Hirohito ay absolute ruler ng Japan. At siya'y quasi-divine figure. Pero after that, ng World War II, ng kanilang pagkatalo, tinanggal sa kanya ang lahat at siya'y simbolo na lamang hanggang siya'y mamatay. Pareho sa United Kingdom kay Queen Elizabeth. Pareho dito sa Thailand na si Maha Bahari Longhorn. Bagamat ito ay, alam nyo kung nasan siya ngayon? Na lockdown? Nasa Germany. At siya'y nagpapakasarap doon samantalang ang ah, mga mamayan sa Thailand ay nagihirap. Alam nyo kung sinong kasama niya doon? Isang daang tao na kanyang mga servant. At kasama dito ang dalawampung mga babae sa kanyang harem. Ito ang kanilang hari, immoral. Hindi ganyan ang ating Diyos. Ang ating Diyos ay absolute ruler of the entire universe, then and now and forever. Ang ating Diyos ay karapat-dapat purihin at sambahin. At sa ating Confession of Faith sa 1689, Chapter 2, ang Diyos at ang banal na Trinidad ay pinapahayag natin na siya ay isang Diyos na may tatlong persona, buhay at tunay na Diyos. Nabubuhay sa kanyang sarili at walang hangganan ng kanyang pagkadiyos at kasakdalan. Siya lamang ang dalisay sa Espiritu, hindi nakikita walang katawan at mga sangkap na pabago-bagong damdamin ng mga tao. Siya lamang ang walang kamatayan at tumatahan sa kaliwanagan na di kayang abutin ng sinuman. Siya'y hindi nagbabago, walang hangganan, hindi maliri, makapangyarihan sa lahat, at walang hanggang siya'y kabanal, banalan, lubos ang kaganapan, ganap na makapangyarihan at ganap na malaya. Ginagawa niya ang lahat Ayon sa kanyang di nababagong matuwid na kalooban at tungo sa kanyang sariling kalawalhatian, siya'y puspos ng kabutihan at katotohanan. Siya ay nagpapatawad ng kasamaan, pagsuway at kasalanan. Siya'y nagpapala sa mga humahanap sa kanya ng buong puso, ngunit siya'y napupuot sa lahat ng kasamaan. Hindi niya maaaring palampasin ang kasalanan o aring walang sala ang salarin at siya ay ganap na makatarungan sa paghatol. Ang Diyos ay sapat sa lahat at ang lahat ng buhay, kalawalatian, kabutihan at pagkapala ay matatagpuan sa Kanya at sa Kanya lamang. Ito ang pagpapahayag ng ating pananampalataya. At kung miyembro ka ng iglesyang ito, ito ang ating paniniwala kahit ngayong pandemic time, kahit ngayong ECQ o GCQ, ito ang Diyos natin. Hindi nagbabago. Patatagin mo ang ating sama-samang pinangahawakang pinaninindigan. Mga kaibigan na nakikinig kayo, ganito ba ang Diyos mo? O ang Diyos mo ay gusto mong i-manipulate para sa sarili mong kasiyahan. Hindi yan Diyos. Walang ibang Diyos. Lahat ay idols lamang. Nawa ikaw ay lumapit sa Kanya ng may pag May pagsisihi sapagkat siya'y babalik isang araw. Baka hindi ka nakahanda dyan. So dahil ganito ang Diyos natin na mamahala, anong tamang tugon ang sabi sa verse 1, manginig ang taong bayan. Manginig ang taong bayan. Kapag naintindihan mo, kapag naranasan mo ang Diyos ng tipan ng Biblia, ang nagpahayag ng kanyang katangian sa lumang tipan at sa bagong ta bagong tipan. Hindi siya nagbabago. Ang tamang tugon dito, ikay manginig, ikay matakot. Ikaw din ay maakit sa Kanyang kaawaan at kahabagan. Ang ating Panginoong Heso Kristo ay ganyan ang katangian, na naghahari Panginoon ng mga Panginoon. So, balit puno ng biyaya, hindi sa Maria, ang puno ng grasya. Ang Panginoong Hesus ang puno ng grasya. Siya ang bukhal ng lahat ng awa ngunit siya din ay pumahatol. Noong panahon ng Gulf War, in interview, ayon sa aklat ni, ni O. Palmer Robertson, noong 1991, alam ko to dahil nasa Saudi Arabia ho at dinanas ko ang gera doon sa Gulf War. At in, inter in interview dito, si Robert McNamara, na siyang architect ng Vietnam War, at pinuri niya si Bush and Powell and Cheney, dahil sa kanilang superb job. And sinabi niya, I tell you, Jesus Christ himself cannot keep one of these things under control. At kung magkocomment lang siguro siya ngayong pandemic coronavirus, baka sasabihin niya rin ng pareho, walang magawa si Jesus at hindi niya kontrolado ito. Blasphemy! Hindi yan Diyos ng Biblia. Hindi yan ang Diyos na ipinahayag sa lumang tipan pa lang na misiya na tagapagligtas ng sanlibutan. Hindi ang misiya na nagpakababa at pinanganak sa sabsaban at siya'y nagpahayag ng kalooban ng Diyos at siya'y nag-alay ng buhay sa krus ng kalbaryo sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan at siya'y may kapangyarihan sa ikatlong araw ay nabuhay muli at buhay magpakailanman. Siya ang may control ng lahat. Siya ang may pahintulot ng lahat, kahit ng coronavirus na ito. Siya nagpahintulot na ikaw ay kolong, i quarantine. Para subukin kung kilala mo ba talaga siya, na siyang Panginoon ng mga Panginoon. Gusto mo bang maranasan yung naranasan ni Haring Nebukadnizar sa lumang tipan? Na nasariyaan siya ng bait dahil sa kanyang pagmayabang, dahil sa aking karunungan na kapangyarihan, itong kaharian ng itinayo ko, nalimutan niya ang lakas at talino galing sa Diyos. Kaya nawala yung kanyang katinungan at siya'y naging parang mabangis na hayo. At sa habag ng Panginoon ay ibinalik niya ang kanyang katinuan at siya sa Daniel chapter 4 ay verse 34 ay nagpahayag ng papuri sa Diyos ng pagkilala sa Diyos. Hindi ko alam kung siya'y tunay na manan ng palataya. Pero lumabas sa kanyang pagkatao na siya'y dapat purihin na buhay na tunay na Diyos. At siya'y nakaupo sa mga kerubin, ang mga anghel ng Diyos na kanyang mga lingkod. May picture din dito doon sa pinagawa ng Diyos kay Moses ng isang tinatawag na mercy seat bilang representasyon ng kanyang presensya, ng kanyang kabanalan doon sa Ark of the Covenant, doon sa tabernakulo na kung saan ay may mga anghel na larawan bilang pagpapahayag na ang Diyos ay banal, banal na naghahari at may mga lingkod siya na anumang utos ang kanyang gawin ay gagawin. Remember sa Old Testament sa Lumang Tipan, isang anghel lang libo-libo na mga tao ang namatay. Sa panahon ng Egypt, nung dumaan ang angel of death, kung walang dugo ang pintuan, ay mamamatay sapagkat ang Diyos ang nagahari at ang Diyos ay banal. Dapat matakot ang lahat. Ang Panginoon ay dakila sa Zion, siya ay higit na mataas sa lahat ng bayan. Alam natin ang progreso ng papapahayag ng Diyos sa lumang tipan sa kanyang bayang Israel at ngayon ang kanyang iglesia. At ang kanyang iglesia ay may pangako ng Diyos na siya y, sila sama sasama sa kanya bilang kanyang bride, ang tunay na kanyang iglesia, mga tao makasalanan na tinubos ng dugo ng Panginoong Heso Kristo. Purihin ang Diyos. Iyan ang nararapat, nararapat na tugon sa kanyang paghahari, sa kanyang pamamahala, sa kanyang kabanalan. Malaking paksa itong kabanalan nang Diyos, simpleng kaalaman siya'y hiwalay sa lahat ng kanyang nilikha. Siya ay dalisay, siya ay pure. Maraming mga systematic theology, maaring konsultahin niyo sa kanilang pagsisiyasat kung gaano ang Diyos ay banal. Meron ding diksyonaryo, ilang bawas sa Baker, illustrated dictionary, itong sinabi, holiness is an attribute of God and of all that is fit for association with Him. God alone is intrinsically holy. Iba siya sa lahat. Kaya ang tugon dito sa iyo at sa akin na naghaharing Diyos at banal na Diyos, Banal, banal, banal. Sinabi sa aklat ni Pedro na narinig natin, kayo'y magpakabanal. Sabagat itong ating Diyos na karapat dapat sambahin ay banal. Nakakalungkot sapagat sa sulat ni Pablo sa Roma 3.18, walang takot sa Diyos sa kanilang mga mata. Hindi safe sa kung wala kang takot sa kabanal-banalang Diyos na naghahari. Dapat kang manginig. Isang virus ka lang. Tapos ka na. Tapos na ako. Isa lang yan sa paraan ng Diyos. Remember si Haring Herod sa bagong tipan na hindi nagbigay hati sa Diyos. Kinain ng mga uod on the spot. Pwede niyang gamitin ng earthquake. Or whatever pandemic. Pwede niyang gamitin ng anuman. Sana ikay maakit sa kabanalan ng Diyos. Dahil sa oras na isko lamang na-encourage ka na basahin mo ang klat ni Arsis Pro Holiness of God. Sapagat sinabi niya sa kanyang pagiging kristyano, merong kulang, may missing sa kanya, sa kanyang pagkaunawa, sa Diyos, sa kanyang kabanalan. At, at sinabi niya sa aklat na yon, how we understand the person and character of God the Father affects every aspects of our lives. Pag naintindihan mo na ang Diyos ay banal, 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 may epekto yan sa iyong buong pagkatao. If God is creator of the universe, then it must follow that He is the Lord of the whole universe. No part of the whole world is outside of His lordship. And that means that no part of my life must be outside of His lordship. His holy character has something to say about economics, politics, athletics, romance, everything which we are involved. God is. inescapable. There is no place we can hide from Him. Not only does He penetrate every aspect of our lives, but He penetrates it in, in His majestic holiness. Kumusta ang buhay mo, kapatid? Malino ba ang Diyos na naghahari sa buong universe at buhay mo? buhay ng ating iglesia at ang lahat ng pamahalaan ay nasa ilalim ng kanyang pamamahala sa kanyang kabanalan. Ang tamang tugon na imanginig, matakot siya dahil sa'y may kapangyarihan. Read history. Be sensitive today and be sensitive tomorrow. Sa kindi ang Panginoon ay naghahari sa kabanalan na may katwiran, may katarungan. Sambahin natin siya. May pusong pagpapasakop, hindi mas marunong ka pa sa Panginoon. Bakit mo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon, sabi ng Panginoong Jesus? Kung di mo ako sinusunod. At mas marunong ka pa. Maraming ganyang kristyano. Kinakausap ba kita kapatid sa iyong karakter? May connection niyan sa pagkaunawa mo sa kabanalan ng Diyos at pamamahala ng Diyos. Dapat nating siyang sambahin ng may pagkapasakop sa kanyang providensya maging sa ating kinalalagyan ngayon ng pandemic time. Pero sa lakas ng hari ay umiibig sa katarungan, ikaw ay nagtatag ng pagkakapantay-pantay. Ikaw ay nagsasagawa ng katarungan at katwiran. Isang verse lang, paulit-ulit niya sinasabi ang katarungan. Pagkakapantay-pantay, katwiran, katarungan. Ang tamang tugon, verse 5, purihin ng Panginoon nating Diyos. Hindi mo man makamit ang hustisya sa iyong panahon, hindi palalampasin ng Diyos ng hustisya. Maraming mga tao, maraming mga mananampalataya sa tingin mo ay dumaranas ka ng injustice. 'Wag lang 'yan dahil sa iyong kalokohan. Walang 'yan dahil sa iyong kasalanan. Dapat kang parusa, parusahan kahit ikaw ay mananampalataya. Pero kung tayo'y gumagawa para sa kalooban ng Diyos, at dumaranas tayo ng pag-uusig, ng kahirapan, may Diyos ng hustisya. Hindi siya magbabago sa kanyang karakter. Yan ang ating Diyos. Siya'y namamahala sa kabanalan ng may pagkakapantay-pantay, may hustisya at sa katarungan. Siya ay fair, righteous, and judged. Ito ba ang kinikilala mong Diyos? So yung lumang kasabihan, power corrupts. An absolute power corrupts absolutely. Totoo yan sa maraming mamahala. Totoo yan marging sa mga leader ng iglesia. Mga tao na bumagsak sa kasalanan. Pero hindi yan totoo sa Diyos ng tipan sa Diyos ng Biblia. Siya ay strong and mighty. Yet He loves justice and righteousness. So dapat siyang purihin at sambahin. Sisiguruhin niya na parurusahan ang mga masama. At gagantimpalaan ang matuwid. Hindi magbabago sa kanyang pamantayan ng Diyos na ito kung ikaw ay gumagawa ng matuwid sa kanyang harapan, sa biyaya niya, sa tulong niya, siya'y makatarungan. May gantimpala sa kanyang paraan at kapanahunan. Kung gumagawa ka ng masama, kahit pa sikreto, kahit patalikod, at ginagamit mo ang social media, hindi kanya palalampasin. Hindi niya ako palalampasin langtad tayo sa harapan ng Diyos. Kung hindi makatarungan ang iyong iniisip, ang iyong ginagawa, hindi kanya tatantanan. 24 oras. Kaya mga kapatid, mga kaibigan, ang tamang tugon, tayo ay matakot, tayo ay magsamba, tayo ay sumunod sa Kanya. May binanggit dito na pangalang Jacob. Jacob, bansa ng Israel. Pero si Jacob din, si Jacob din, si Israel din ay masamang tao. Mandarambong, mandaraya. Subalit ang Diyos na ito ay Diyos na mahabagin kahit sa mga masama at hindi karapat dapat at yan ang katangian ng ating Diyos na parehong makatarungan siya din ay mahabagin banal na Diyos na naghahari karapat dapat na tayo ay sumunod sa kanyang pamamahala tanungin kita ikaw na nakikinig ngayon, di kita nakikita, nakikita mo ako. Nakikita ka ng Diyos. Ikaw ba ay mapagpasakop sa providensyang in-arrange niya sa buhay mo? Walang anumang bagay na hindi niya in-order, inayos, pinahintulot. Ikaw ba'y may kababaang loob ng pagpapasakop na siya'y magaling, na siya'y marunong, na siya'y makapangyarihan, siya'y banal, siyay, siya'y Diyos na iniisip ang kabutihan ng kanyang bayan. O baka kagaya ka ng Israel na stiff neck, matigas ang puso, matigas ang ulo, anong ginawa ng Panginoon sa pag-aaral natin doon? Siya'y sumumpa sa kanyang sarili hindi sila makakatagpo ng kapahingahan sa akin. Sapagat siya'y banal. Sapagat siya'y makatarungan. Siya'y nagbibigay gantimpala sa katuwiran. Siya'y nagpaparusa sa anumang uri ng kasamaan maging ang pagrereklamo sa kanyang banal na harapan. Tinatanggap mo ba ang mga providencia? ginagawa, pinahintulot niya sa buhay mo na Diyos na banal at hari ng lahat. Nakikita mo ba ang pagpapasensya niya sa buhay mo? Nabasa mo ba? Naintindi mo? Naintindihan mo ba? Si Hope ay matuwid. Yung sampung anak niya namatay in just one day. Lahat ng kanyang investment properties Nawala yung kanyang kalakasan, yung kanyang health, yung kanyang fitness. May bukol mula ulo hanggang talampakan yung kanyang kaibigan. Nawala na dapat magbigay ng kanyang kaaliwan. Kabaliktaran, pagkapasakit. At ang asawa niya, na dapat ay katuwang, sinabi sa kanya, mamatay ka na. Sumpay mo ang Diyos at mamatay ka na. Anong tugon ni Job? Ang Diyos ang nagbigay, hubad ako, ako'y sinilang, wala rin akong madadala. Kapag ako'y namatay, purihin ng Diyos. Siya'y nagpatira pa, siya'y sumamba, mas mabuti ka ba kaysa kay Hob? Sagutin mo yan, kapatid, kaibigan. Mas greater ka ba kaysa kay Job? Mas greater ka ba kaysa kay Joseph na pinagtangkaan ng kanyang mga kapatid na patayin, na siya inakulong, wala naman siyang kasalanan. Pero nakita niya ang kamay ng Jos, na gumagawa ng mabuti para sa kanyang layunin. Mas dakila ka pa ba kay Hob, Mas dakila ka pa ba sa mga reformer, sa mga pinatay dahil sa pananampalataya? O aking kapatid, ang tamang tugon ay pagpapakababa. At pagtingin ng ating Diyos na naghahari ay nagbigay ng halimbawa sa kanyang pagpapakababa at sa kanyang pananalangin, not my will, but yours will be done. Hanggang huling hininga ng buhay, siya'y nagpasakop sa kalooban ng Ama. Yan ang hinihingi sa iyo. Yan ang hinihingi sa akin. Baka ngayon, ikaw ay nakikipagbanggaan sa Diyos. Nung May 3, parehong araw ngayon, nung 1962, may nagbanggaan na mga train doon sa Japan. Hindi lang sila nagbanggaan na bumagsak doon sa bangin, nagkarambola pa. Yung sumunod na train, bumagsak din. Naligtas na yung una doon sa unang train. Bumagsak na naman yung mga track at mga train. Ah, mahigit 400 ang namatay. Kung ikaw ay nakikipagbanggaan sa Diyos, matindi ang kabanggaan mo. Magpakumbabahan. Huwag matigas ang puso. Magtiwala sa Panginoon na mamahala sa lahat. Ang tamang tugon, verse 5, purihin ang Panginoon, nating Diyos. Magsisamba kayo sa kanyang paanan. Siya ay banal. Panguli, ang Panginoon ay naghahari sa kabanalan ng may katapatan at kaawaan. Sambahin natin siya ng may malapit na relasyon. Intimate sa Diyos na naghahari. Sabarit Diyos din na tayo inabot sa ating mababa at kaawaawang kalagayan, mga makasalanan, walang magagawa. Siya'y matapat, siya'y mahabagin, siya'y matuwid. At ginamit niya dito ang mga pangalan si Moises, verse 6, si Moises at Aaron, at kabilang kanya mga pari at si Samuel, ito yung mga leader, ito yung mga ginamit ng Panginoon. sila yung mga tao ng pananampalataya. Sila yung mga tao, mga mapanalanginin. Men of faith, men of prayer. So balit sila din na nagkasala sa Dios. Si Moses, sa inis niya, sa matigas na ulo ng bayang Israel, hinatawang bato. Si Aaron, sa pagkainip at pressure ng mga matigas na ulong tao, gumawa ng Diyos Diyosan. Nagintong baka. At si Samuel ay failure na ama. Subalit sila ay mapanalanginin humihingi ng awa, humihingi ng tawad, humihingi ng habag. At sila'y sumasampalataya na siya'y naghahari nagahari at siya'y banal at siya'y makatarungan. Dapat lang kaming parusahan, subalit siya din ay nagpapatawad sa mga nagpapakumbaba. Ito ang ating Diyos at ipinakita dito ang kanyang kahabagan sa mga tumatawag sa kanya, sa nagtitiwala sa kanya, sa ipuno ng habag, sa ipuno ng grasya. Ano man ang iyong pagkakasala iyong kapatid, kaibigan, hindi niya palalampasin. Pero kung ikaw ay lalapit sa Kanya, yan ang paanya, yan ang Panginoon, lumapit kayo, Matthew 78 kayo na nahihirapan dahil sa kasalanan, o sa dulot ng kasalanan, o sa epekto ng kasalanan, o sa paraan ng paglapit sa Diyos, matuto kayo sa akin. Sapagat ako'y mababa ang loob at bibigyan ko kayo ng kapayapaan. Si Charles Spurgeon, a prince of preacher sa England, sinabi niya sa panalangin, Lord, teach us like Moses to hold up our hands in prayer and conquer Amalek. Like Aaron, to wave the censer between the living and the dead. That the plague is stayed and like Samuel, to say to a guilty people, God forbid that I should sin against the Lord insisting to pray for you. Ito ang Diyos natin. Verse 8, Ang Panginoon naming Diyos, sinagot mo sila, ikaw na Diyos na mapagpatawad, pero ikaw din ay tagapaghiganti. Remember si David? Si David, na kanyang itinaas sa kanyang mababang kalagayan. Naging hari ng mga Israel bilang representasyon ng pagkahari ng Panginoong Diyos. Subalit siya nagkasala. Nagkasala siya ng pangalunya at pagpatay. At siya'y nagsisi at siya'y pinatawad. Subalit, ang bunga ng kanyang kasalanan ay may kabayaran. Nagdulot ng kaguluhan sa kanyang buong pamilya, may patayan, may kaguluhan. And then eventually, ang Israel nahati ang kaharian. Ang Diyos ay nagpapatawad. Subalit, may bunga. May epekto ang iyong kasalanan, aking kasalanan sa harapan ng Diyos na nagahari na banal, Diyos na makatarungan, na nagpaparusa sa kasalanan, at Diyos din na nagbibigay ng gantimpala. Kaya sa panghuli, sa verse 9, purihin ninyo ang Panginoon nating Diyos. Magsisamba kayo sa kanyang banal na bundok sapagat ang Panginoon nating Diyos ay banal hindi lang sinabing ang Diyos ay Panginoon hindi generic hindi general ang ang king aming dios personal ang relasyon sa dios meron tayong sama-sama subalit -sama, so may personal na ugnayan malapit intimate na relasyon ang Diyos. Gusto kitang kausapin at tanungin, Kumusta ang iyong relasyon sa Diyos na nagahari at Diyos na banal na makatarungan? Mabuti. Subalit, nagpaparusa. Kumusta ang relasyon mo sa Kanya? Ikaw ba'y malapit na malapit sa Kanya? O nararanasan mo na na ikay napapalayo, napapalayo, napapalayo? Ngayong pandemic, ngayong ECQ, na NGCQ, anong, anong damdamin mo? Napapalapit ka ba sa Diyos o lalo kang unti-unti? O oh, mga tao, o oh, mga kristyano, pakinggan ninyo ang salita ng Diyos sa aklat ng Hebreo 12.22-24, Subalit kayo lumapit sa bundok ng Zion at sa lunson ng Diyos na buhay, sa makalagit na Jerusalem at sa mga di mabilang na mga anghel na isang masayang pagtitipon at sa kapulungan ng mga panganay na nakatala sa langit at sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga matuwid na pinasakdal at kay Jesus na tagapamagitan ng bagong tipan at sa dugong iwinisik na nagsasalita ng lalong mabuti kaysa dugo ni Abel. Sa verse 28, kaya, kaya't yamang tinanggap natin ang isang kahariang hindi mayayanig, magkaroon tayo ng biyaya na sa pamagitan ito ay makapaghandog tayo sa Diyos ng kalugod-lugod na paglilingkod na may paggalang at takot sa ang Diyos natin ay apoy na tumutupok. Naway kausapin ka ng Diyos na naghahari sa Kanyang kabanalan, sa Kanyang katwiran, sa Kanyang kapatawaran. Natutunan natin sa awit 99, kailangan talikuran ng kasalanan sapagat ang Diyos ay banal. Kailangan nating lumapit sa Kanya sa panalangin sapagat siya'y tumutugon sa panalangin. Kailangan nating itaas siya sa ating pagsamba sapagat siya'y Diyos na tunay, na banal at nagpapatawad sa lahat ng ating mga kasalanan. Anong tamang tugon sa pagkatapos? sa aklat ni Isaya nang makita niya ang Diyos banal, banal, banal. Anong sabi niya sa Isaya 6.5 Namang nagkagayon sinabi ko, kahabag-habag ako. Ako'y napahamak sapagat ako'y lalaking may maruming labi at ako'y nanirahan sa gitna ng bayan na may maruming labi sapagat nakita ng aking mga mata ang hari, ang Panginoon ng mga hukbo. Mga kapatid, mga kaibigan, palakihin natin ang ating pananaw sa Diyos dahil sa kanyang kadakilaan sa paghahari at kabanalan at katuwiran at kapatawaran. Magkaroon tayo ng tamang pananaw sa buhay at banal na Diyos. Magkaroon tayo ng tugon ng pagsamba at pagpapakabanal. At itaas natin ang ating dakilang dios sa bawat araw ng ating buhay maging sa panahon ng covid-19 si mary's Slessor ay isang scottish missionary sa nigeria nung siya'y malapit ng mamamatay when he was she was dying she would say severely to herself kinakausap niya ang kanyang sarili bakit ka nag-aalala Why do you worry? Is not God fit to take care of His own universe and purpose? And she always fell back on the thought, the Lord reigneth as a soft pillow and rested there. Ang Diyos ay namamahala at siya'y banal, siya'y makatarungan, siya'y nagpapatawad rest your head. Worship him and trust him. Let's pray. Nabalik namin po lahat ng papuri, pagsamba, pagpasalamat sa iyo, O Diyos, na hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa iyong dakilang kabanalan, sa iyong katwiran, sa iyong kapatawaran. Lumago nawa kami ng may malapit na relasyon sa iyo, O Diyos, at maligtas ka po ng marami. Ito'y dalangin namin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.